Okay mo tingting, ito po yung motor ng ating kinalag na double turbo circulator pan. Ayan mo tingting, matigas ang shafting. Alagin muna natin mo tingting. Dito sa harapan nagkagatan na, tanggalin muna natin yung pin. Lagyan natin ng langis para hindi tayo mahirapan tanggalin ang shafting. Ayan, tanggal na natin. Kung napansin niyo patinting, no? Yung dulo niya may bulitas. Ito po yung papalit natin. I-convert po natin ng ordinary shafting. No? Ganito lang gagawin natin patinting, no? Yung atin, may gear. Puputulin po natin ang gear na yan gamit po ang barena. Lagari po ang gagamitin ko para magawa po natin pag naputol para siyang may bulitas. Tanggalin muna natin yung sirang shafting. Yan po yung original. Ito po yung ginawa natin. Diba? Para may bulitas din. Huwag po natin pupupukin doon sa may bulitas. Pukpukin po natin dyan sa may thread, mga patinting. Para hindi po masira yung ginawa natin parang bulitas. Ngayon, palitan na natin ang kanyang bushing. Lagyan natin ng langis yung foam. Tapos lagay natin yung metal spring. Tapos lock na natin. Ayan, okay na. Ganyan din po gagawin natin sa kabilang housing. Papalitan po natin yung bagong bushing. Lagyan natin ang langis yung foam, metal spring, metal pot, tapos lock na natin. Okay, dito naman tayo sa stator. Papalitan po natin ang thermal fuse. Bumigay po kasi yung thermal fuse niya. Mapatiting na, kung napansin nyo, wala pong thermal fuse ang kanyang winding. Ang kanyang thermal fuse, kasama po sa spaghetti tube na katago. Yan po ang kanyang thermal fuse. Putulin po natin. Basagin na natin po, tingting. Ngayon, dyan po natin ito tap ang ating bagong fuse. Ganon din po sa kabila. Tap din natin. Tapos sinangin natin mga putingting para magandang connection. Lagay na natin ang kanyang spaghetti tube. Tali na natin mga putingting. Okay, tapos na. Assemble na natin ang kanyang motor. Lagay na natin ang shafting. Ang gagawin po natin spacer, bushing mismo, tapos washer para mas matibay siya, mabutinting. Tapos lagay na natin ang housing. Tapos, tornilyo na natin. Align natin, align. Yan, maganda lang alignment. Ngayon, lagay natin ang LC. Gagawa po tayo ng hiwa dyan para magkaroon po tayo ng stopper. Itap muna natin ang kanyang mismong motor para mapaandar natin. Tapos gagamit din tayo ng lagari para makagawa po tayo ng hiwa. Diyan po kasi natin lalagay ang silak. Ayan, meron na siyang silak. May gagawin pa tayo mga patinting. Itong shafting, gagawin ko siyang half moon. Tatanggalin po natin yung thread niya. Gawin po natin half moon yung dulo. Kasi kinonvert po natin, no? Kailangan natin convert din yung kanyang shafting na gawing half moon. Yan po magiging lock niya. Pagkalagay ng LC, ilalagay po natin yan. Yan po yung magiging stopper ng ating LC. Itong isa, nagawa na natin yan, no? Nabuo na natin. Ito naman ang bubuoy natin. Apat na screw ang gagamitin natin dyan. Mabutinting, no? Tapos lagay na natin yung LC. Tapos lagay na natin yung lock niya, no? Yung half moon na lock. Tapos lagay na natin ang pan cap. Yan, maganda na. Okay. Lalagay na natin yung connection sa switch. Una, i-switch natin. Lalagay natin yung ating maliit na screwdriver. Tapos pasok natin. Natin ipasok yung wire. Tapos ilain. Ganon din po sa kabila. Lagay muna yung maliit na bakal. Tapos lagay natin yung wire. Pag nalagay na yung wire, ilain natin yung bakal. Sa speed tree, ganon din po. Lagay yung bakal, lagay yung wire.
Pag napasok na, tanggal yung bakal. Ganyan po maglagay ng connection sa ating switch. Ngayon, lalagay na natin yung running. Take na natin. Okay, buhay na natin, mabuting-ting. Ayan, mabuting-ting, ha? Nabuhay na natin, lagay na natin yung knob. Okay, lagay muna natin yung capacitor niya doon sa gilid. Tapos, takpan na natin. Lagay na natin yung cover niya sa harapan. Ganon din po sa likod. Kung napansin nyo, yung nasa likod, merong LED, di ba? Pero ang hangin niya po, nasa harapan. Exhaust at saka box fan po ang design po ng ating circulator fan. Okay, tapos na. Salamat po mga puting-ting sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.